Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat mga OFW natin. Bago tayo nag-jogging kasi, nanonood ako ng YouTube ni Dr. Steven, Pastor Steven rather. So ito si Pastor Steven. So, ang ganda kasi ng topic niya, don't miss your purpose. Yan. So, kaya ayoko nang pakawalan yung idea. So, kahit na hindi na tayo fresh and everything. So, sinut ko na kahit medyo hindi na pantay kilay natin. Pero, isushoot ko na to, itong vlog. I have to finish this kasi baka mawala pa yung gusto kong i-share sa lahat ng mga OFW. Don't miss your purpose. Alright? So, sa lahat ng mga nag-a-abroad, mga OFW natin, mga kababayan, lagi mong dala dapat your purpose. Bakit ka nagpunta dyan? Huwag na huwag natin kalimutan. And don't miss that purpose in your life. Bakit ka nagpunta dyan? Para hindi tayo makalimot. Para hindi tayo mawala sa track. Para hindi tayo, kumbaga, maligaw. Diba? Marami kasing OFW na hindi naman nila kasalanan eh. Hindi nila kasalanan. There are factors kung bakit minsan nawawala sila sa purpose. So, pagdating nila dyan, nagkakaroon ng ibang jowa, nagkakaroon ng girlfriend, boyfriend, may family na sila dito. Pagdating nila dyan, sumosobra sila sa gastos. Sila mismo, may spending problem, di ba? Like yung mga sinishare ng mga delivers natin, mga OFW. May mga masyadong nauhook na sa mga games, sa video games and other things. Di ba? So, yung iba, dyan pa natutong magbisyo, magsugal, magbisyo talaga. So, dyan pa natuto. So, o yung iba naman, walang tigil sa pagtulong dito sa Pilipinas. Nalimutan na yung purpose niya, di ba? Hindi masamang tumulong sa mga kababayan natin dito sa Pilipinas, mga pamilya natin dito. But don't forget your purpose, right? So, paano ba yung Doc G? Anong gagawin ko so that I will not miss my purpose? Di ba? Bisan 5 years ka na lang, 10 years, yung purpose mo, hindi mo pa nagawa. Na-miss natin ang purpose natin. Pauwi ka na, dito ka sa Pilipinas, you still miss your purpose. Do not miss your purpose in life as an OFW. So, una, dapat linawin mo sa sarili mo. You have to renew or to rewrite. Sulat mo ulit. What is your purpose ba't nagpunta ka dyan sa ibang bansa? Yan ba ay para makabayad ka ng utang? But of course, hindi ka lang nagpunta dyan para magbayad ng utang, ha? Isa lang yan sa mga purposes mo. Second, ang purpose mo ba para makasave to start your own business here? Ang purpose mo ba dyan ay para matapos yung hinulugan yung bahay? Ang purpose mo ba dyan ay para mapag-aral yung mga anak? Ang purpose mo ba, ba't ka nag-abroad ay para may makalimutan ka dito o umiwas sa hindi magandang bagay dito and you want to start your own life there? So, ano yung purpose mo? Dapat isulat natin. Para alam mo lagi, every night, nagpipray ka kay Lord, Lord, eto yung purpose ko. So that your actions, okay, ay nakabase sa purpose mo. For example, sa sweldo mo, nagyaya ang mag-shopping. Alam mo mismo na mag-spend ka ng thousands of pesos, okay, ng pera. Pero dahil alam mo may purpose ka, na alam mo every month dapat masave mo tong certain percentage na to, you will say no. Because when you say no to the people around you, you're saying yes to your purpose. Pag sinabi mong no sa mga bisyo, pag sinabi mong no sa video games, pag sinabi mong no sa shopping na mga sales na hindi mo naman kailangan, pag sinabi mong no sa laging gimmick every payday, you are saying yes. Yes, I will do my purpose. Yes, I will save for my investment. Yes, I will save for my business. Yes, I will save for my child's education. Yun po yan. That's it. Do not miss your purpose. So, you write it down, okay? Then, every time na you will be spending money o meron kang gagawin, try to think kung eto ba naka-angkla dun sa purpose ko. If not, you just say no. So that you will say yes to your purpose. So that, at the end of it, at the end of the contract, you will not miss your purpose. Alright? So, please share this video sa lahat ng kaibigan natin, OFW. And if you need coaching, okay? I do online coaching. Mas marami po akong kino-coach sa OFW kaysa mga nandito sa Pilipinas, okay? So, message mo lang ako para may schedule kita, okay? Kung ano yung schedule mo, ako na yung nag-a-adjust para sa'yo. Nag-a-adjust na ako, pwedeng umaga, madaling araw, gabi, hating gabi, I do online coaching. So, para magkausap lang tayo, okay? So, message mo lang ako.
Again, don't miss your purpose. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.